na magpapagawa sa akin ng e-bike. Pero bago ko ito magawa, kailangan ko kasi munang mabuksan yung upuan. Bali may gumawa nito. Tapos, nabaligtad niya yung lagay ng susian. Guys, ito yung update. So, sinira na yung upuan. Tignan nyo yung ginawa. Ganito na nangyari. Yan. Sa loob, guys. Nasa loob na yung saksakan. O, susian pala. Yan. Nabaligtad na naglagay. Dapat nandun yan eh. Nabaligtad. Nabuksan na namin. Yan. So, babalik na rin na namin. Para dyan eh. Ayan dapat yan eh.